Hi everyone! Welcome to my channel. My name is Ria. In today's video ay i-share ko sa inyo ang masarap na puto maya recipe. Before tayo magluluto, gusto ko lang mag-thank you sa dalawa kong friends na taga Cebu kasi sila talaga yung nag-introduce sa akin ng recipe na ito. Alright guys, so mag-umpisa na tayo agad sa kung ano yung mga kailangan natin, yung mga sangkap at kung paano ito lutuin. So dito, kailangan natin ng glutinous rice or yung bigas malagkit. Kailangan rin natin ng ginger. Dapat naka-crushed yung ginger. White sugar, salt, coconut milk, and banana leaves. Sa lista ng mga sangkap, nasa description box yan below this video. So, ang una natin gagawin, kukuha tayo ng bowl, isusoak natin yung glutinous rice. Of course, lagyan natin ng tubig. So, isusoak natin ito for at least 8 hours or overnight. Yes, yun yung process na ginagawa ko. Kasi yung first na niluto ito ng friend ko, mga 8 to 9 hours yun. And then, i-strain lang natin yung liquid after 8 hours. Sa banana leaves naman, kailangan rin natin itong idarang. Katulad rin ng kapag nagluluto tayo ng budbud or suman malagkit, idarang natin ito para hindi mapunit yung dahon ng saging. Sa size ng dahon ng saging, depende. Kung maliit, malaki yung saging na nakuha niya. Okay? And then, iset aside lang muna natin yan. Next, ay kukuha tayo ng malaking pan. Dito, gumamit ako ng wok kasi ito yung pinakamalaki na meron ako, kumbaga, sa pan. Then, inilagay na natin yung glutinous rice, yung na-soak na glutinous rice, at yung coconut milk. Sa coconut milk, in can yung gamit ko. Pero dapat, recommended ko na organic kasi mas creamy. Alright? Then, ilagay rin natin dito yung white sugar, asin, at yung ginger. Then, haluin natin ito. Sa ganitong mga klaseng pagkain, importante talaga na hinalo-halo natin ito. So, continue lang yung pag-mix nito on medium-low. Okay? Importante na medium-low rin. So, kasi kapag hindi natin ito i-mix, mag-stick yung mixture sa bottom ng pan, hindi natin yung gusto, 'di ba? So, yun na nga, ito yung pangalawang beses na kumbaga, first time kong niluto ito, pero yung mga friends ko niluto ito dito sa bahay at talagang nagustuhan ko, nasarapan ako. So, yun, ito yung pangalawang luto ko at talagang nasarapan pa rin ako. So, yun na nga, kaya i-share ko dito sa channel ko. So, dito sa nakakita nyo talaga, minimix ko lang yan hanggang sa wala nang masyadong liquid. Makikita nyo later on kung ano yung ibig kong sabihin ito. Pinapakita ko lang sa inyo yung, kumbaga yung almost real time ng pagkaluto ko nito. Pero pina-fast forward ko katulad ng nakakita nyo dito. So, medyo dry na yan after ng mga 15 minutes ito. So, continue pa rin, additional ng mga 6 minutes, kaya a total of 21 minutes on medium-low. So, dito pag nakakita nyo na medyo may oil na, then it's ready. Ready na yan. Turn off the heat. And then, see, nakakita nyo dito, medyo dry na yan. So, this is after 21 minutes. Exactly 21 minutes itong sa akin. Again, medium-low. Kumbaga, ito yung texture na kailangan nating ma-achieve. Yan, nakikita nyo naman dito. Real time, kumbaga ito. Hindi ko siya pina-fast forward. So, ang next natin na gagawin ay magpapakulo tayo. Or kumbaga simmer lang natin muna yung tubig katulad ng nakikita nyo dito. And then, mag-line tayo ng banana leaves dito sa steamer. Nakikita nyo naman kung ano yung ginagawa ko. And then, i-transfer natin dito yung coconut and glutinous rice mixture. Yung steamer maliit. So, para sa akin, mas maigi kung malaki. Pero kung maliit ang steamer na meron kayo, okay lang kasi nag-work naman sa akin. So, yun na nga, tina-transfer ko lang dito yung glutinous rice mixture. And then, in-scrape ko lang yung sa ladle para talagang magamit lahat. Then, takpan natin ito, i-steam for 30 minutes on medium heat. Yes, medium heat lang ito. So, after 30 minutes, this is what it looks like. Ready na.
Tinikman ko rin to, masarap na rin. Pero yun naman sa guideline ng exact measurements, nasa description box yan below this video, may nakalagay na click or show more, i-click nyo lang yan. And then dito naman sa banana leaves, sa nakakita nyo dito, kumbaga nagpo-form lang ako ng parang cone. Then ino-overlap ko lang. Yan, katulad ng nakikita nyo dito. Then ilagay natin yung mixture. So, i-repeat ko lang, pakita ko sa inyo kung paano ko siya ginawa. Kumbaga, in-overlap, parang cone. Yan. Nakikita nyo naman, so gayahin nyo na lang. Then, maglagay tayo ng, yun na nga, yung mixture. Pero, depende sa kung gaano kadami ang ilagay nyo. Nakadepende yan sa kung gaano kalaki o kaliit yung banana leaves na gagamitin nyo. Okay? So, i-adjust nyo na lang yung size. And then, if-fold natin ito, katulad ng nakikita nyo dito. Pero, gamit ang gunting, kinunting ko muna yung, or kinakat ko muna yung sa top part para, kumbaga, mas neat tingnan. Mas malinis tingnan. Yan. Then, pinapress ko lang ng konti. Kinakat ko rin yung side kung medyo mayroong pang like malaking down sa side katulad na nakikita nyo. So, kinakat ko lang yan and that's it. Then, just repeat the process. Ipupush nyo kumbaga din doon sa pinaka-bottom. And then, yun na nga, i-repeat nyo lang yung process hanggang sa maubos lahat. Nung first time ko, akala ko talaga, mahirap. Pero hindi. Hindi siya mahirap. Siguro nag-practice lang ako isang beses. And then yung pangalawa, pangatlo, okay na. Madali lang. Yan. Then it's ready to serve. Alam mo, ang pinaka masarap na partner nito ay mangga. Dapat matamis at hinog na mangga. Ito yung tinatawag nila doon. Sa Cebu, tawag doon, sikwati ba? Mas masarap daw to sa sikwati tapos merong mangga and then putumaya. Pero ang meron lang ako today ay mangga. Nako, masarap. Para siyang like Thai sticky rice pero Filipino version kumbaga natin ito. Walang sauce pero masarap rin. Super. Total recommended sa recipe. Hindi kayo ma-disappoint kapag i-try nyo ang recipe na ito. Perfect combination talaga yung sweet sticky rice at mangga. Nako, sarap. Alright guys, sana i-try nyo ang recipe na ito. And thank you so much for watching my videos. I really appreciate it. And as always, you guys take care.